Good morning mga kailaw. Kumusta na mga kailaw? Ngayong araw na ito ay meron po kaming setup. Biyahe po kaming tinambak. Yan po yung service po namin. Kasama ko po ang pamangkin kong si Jipoy. Yan po kami sasakay papunta po sa service ng truck. Salamat po kay Sir Lem at sa Maried Lights and Sounds at nakasama naman po ulit ako sa event po nila. Tara mga kailaw at biyahe naman po ulit tayo. Let's go! Karga muna natin yung mga gamit. Ayan JBL na speaker. Later. Yun, nandito na nga kami. Ano yung mga gamit? Ito ba na ito natin? Ito po yung robotic na stand. Yan na, mga DJ natin, magagaling na DJ. Parled na gagamitin natin. Tapos ito yung mga moving heads. Yan, mamaya isasabit na natin yan dun sa trusses. Tapos yan yung mga gagamitin natin wire, mga royal cord. Ito yung bracket ng LED wall. Ito naman yung bracket ng mga parled na ilalagay po natin sa ibang klase. Ito yung klaseng bracket na C-clamp. Ito naman yung tinatawag na burger clamp. Ito naman ang bracket na moving heads. Yan na po yung ikabit natin mga moving heads na lagyan na po ng mga bracket. Ito, ganyan yung bracket nya, kabilaan. Ito pang moving heads talaga yan. Mas matibay po kasi ganitong klaseng bracket. Itong mga C-clamp, mas maganda to mga pang parled lang para kayang-kaya naman yung weight nya. Tapos yung isa, yung burger clamp, kaya naman yan ang mga parled. Ayan na po yung mga LED wall. Ayan, nakailira na. Gusto nyo po mag-inquire, inquire nyo lang po ang Maried. Ayan, dyan po kayo mag-inquire ng LED wall. Po yung torque case ng mini pearl lang naman yan. Ayan ito po yung controller na mini pearl Cosmo. A few moments later. Yan na, nakakabit na. Tapos yan na po yung mga ilaw po natin. Kaya lalagyan na lang ng program ni Sir Adam. Yan po Sir Adam.
Tinitesting na po yung mga gamit. Yan, yung DJ, dito po yung DJ boat. Ayan yung mga DJ po natin. Ayan, si Kuya Sam, saka si Kuya Adam. Tingnan po natin yung mga gamit nila. Ayan o. Meron po silang mini pearl, meron digital mixer. Ayan po yung mga gamit nila nakakabit. Calling the chairman of the board to give us the criteria for judging. They can say. Picture din po ako sa candidate pa, di ba? Mga kailan, testing na tayo.